puno kayo. Sige, mahulong ka. Ano ay? Basta, hindi na yung kalapihar ba? Uy, kinatrapa din agay. Kusog nagbalik. Dahil ba nag-ring ko na ahak ay? Ako malas yun. Agay, kayo kusog na. Tabang, kusog na doon. Ito sa lumungan na nila. Bawang uwan maayo biyahat na. Bugas, ganador sa kilo. Sumagod ang uloy. $64.
Sapatos ito basa na. First time na ako dito sa Manog, ride ako gibasa ang bisan ka motor ang mga boy na.